Mati. Oh, yan na. Pangalawa. Laki na naman to. Ay, ala ka. Hito mga toy, hito. Hito. Oh, swerte. Swerte mga toy, hito. Oy, thank you Lord. Ito yung pesos, Ginoo. Ang lalaki nito oh. Ito sa dulo. Grabe oh. Lalaki pala ng huli ito na. Hanggang ngayon. Ito. Daming huli nila dun oh. Ayun oh. Wala, ang daming huli mga asoy. Ayan oh, ang daming huli to. Pagatan pala dito. Allah. Ang daming mga asoy oh. Ah, puno. Ang dami. Artiyan na. Allah, napakarami boss. Anong huliin boss? Kamiwas? Kamiwas lang yan? Allah, ang dami. Kunin ko. Okay namin ay. Ito kaya wala kang huli. Ang dami oh. Lumot. Lumot? Ah, bulati lumot. Ano yun o? Yun o. Ang dami nila oh. Doon ka makarami ka doon. Doon galing yata halos yan. Ayan. Ang dami pala oh. Grabe. Ang dami mga kachoy oh. Sus, Ginoo. Anong oras pa kayo niya ano boss? Umaga. Yan na. Ay, si boss wala. Ang dami na lalaki oh. Papantri po kasi kami dito. Ito po yung may birthday. Birthday ni Kamoy. Ayan, sakto pala. Happy birthday, boss boy. Tara, dun nga rin ako. Dito ako. Dayo. Grabe, ang dami ano. Grabe, dito lang pala sila oh. Yung Kachoy Michael oh. Kachoy Ronnie. Kaya dito tayo no. Dumawi na naman. Nandito mga tayo sa kabila na to. Kaya ano yan, kila Kuya Francis Coronado. Dito pala sa Baliti daw, paagos sila. Bulati Pain at Lumot. Ayan, tatry natin dito mga tayo. Malamang si Kuya. Dami na huli Kuya? Daming huli nila no? Lumot pa yun. Ah, lumot ba? Akala ko ano. Dito na lang ako boss. Sa'yo? Marami na rin? Kaya alam bulati pa yun. Patingin nga ako boss, okay lang? Ang grabe, ang dami, ang lalaki nga oh. Bulati pain mo? Okay, thank you po. Grabe, pagos lang din oh boss. Ay dito ako. Saan kaya yung nag-ano boss dito? Ah dito banda rito? Ay dito ko nakarami ng dati mga tuyo. Nung inabutan ako ng ano, ulan-ulan. Ay dito ko nararamdaman ko. Kaso masabit dito. Try ko na lang dito mga tuyo. Kapitan, wag ka lang tatapit. Bakuhan. Oo nga ho. Thank you. Yan mga tuyo, first drop. Yan. Pag-aaralan muna natin dito yung ano. Nung nakaraan mga tuyo, napakarami ko ring huli dito. Ano nga lang ginawa ko, pang reels nga lang sa FB reels ko nga lang in-upload kasi ano, maulan nun eh. Hindi ako makapag video ng maayos. So try natin ngayon. Gagamit tayong dalawang pamiwas. Ng dalawang taw-taw gagamitin natin. Ito na po sa inyong lahat mga tayo. Dito naman tayo sa may ano, Barangay Poblacion na nakakasakop dito. Yan natin yan ang ano, Makati Mandaluyong Bridge. Tapos dyan mga tayo, Barangay Hulo na yan. Yan, racing spot ng Mandaluyong Angler, sila Kuya Francis. So tayo dito lang. Ayan. Grabing huli nila ano mga tayo, mga katoy natin doon no. Nagpagos-agos lang daw dito. Pag ganyan sila kanina. Pain Lumot tapos ano, Bulati. Tapos yan si Kuya. Ayan, shoutout kay Kuya. Sana nakahuli pa tayo. Ayun, stay tuned lang mga toy. Yan, so maraming salamat sa inyo mga toy, sa mga silent viewer natin, mga solid supporters. At siyempre sa mga paparating pa, yan rin lang tayo, pagos-agos lang tayo. Maaga pa naman mga toy no.
Pangalawang sit up natin, ganun pa rin mga toy, sensitive floater. Ayan, sana makapandurudugtong tayo ulit. Malambot lang yung paing ko mga toy. Ganyan din yung technique natin dati na ginawa ko dito. Yan, shoutout sa mga anglers dito, grabe, lulupit. Panghanda pala ni boss, ano yan, boss boy sa birthday. Yan, happy birthday boss boy. Ito kayo ni boss, ano yun, Uboy. Ayan, huli mga toy. Oh. Ang galing kuya. Bayabasin natin si kuya. Hindi, bad yan, bad. Dito lang tayo. Dadawi rin yan natin. Kailangan kasi pag-aaralan natin yan. Maagos lang kasi oh. Pero hihinto yan mga toy, biglang humihinto na. Kasi nag-iipo-ipo yan sila, nagaganon-ganon. So sige lang mga pukul natin. Pukul dito, kaliwat kanan. Ayan oh, kumagat na. Ayan mga toy oh. Uy, sayang. Grupi. Kagat na yun mga katoy. Yun ang kagat dito eh. Kinagatan ako kuya. Marami yan. Sunod-sunod yan. Mamaya daw mga toy, hintayin natin. Mga anong oras na kaya yan kuya? Last media pala. Alas 2 pa lang. Tama 2:30. Alas 12:30 daw mga toy. Yan mga kagatan kasi ng tilapia, mga pahapon. Tapos sa umaga naman alas 8. So ayun yun oh, ganda ng kagat. Yan, huli na naman. Grabe. Sunod-sunod ah. Tatlo ka agad. Tatlo ka agad. Hanapin ko yan. Salay-layan naman. Yun, ito na sinasabi ko. Palalim yan eh. Ganito ba kuya kalalim? Oo. Yan ang mababaw na. Ayun. Kasi nung nakaraan mga toy dito, napakalalim ng sit up Kasi ko. itong ilaw, patid ko rito, kaya salay-layan ng mga isda. Ang hinahin lang yan. Ayun, nakaraan style ko dito, pag ganyan ako mga toy oh. Tapos iikot ng ganun. Pag huminto, kakagatin na naman. Yung ganyan na ganyan oh, dati oh. Yan, timing siya mga toy oh. Bigla kasing nagbubulusok, ganun yung ano eh. Ipo-ipo eh. So dapat kakagatin na tayo yan oh. Ah, grabe si kuya talaga oh. Pang-apat ta. Ano kuya yung pain mo, malalaking bulate? Parehas lang yan. Bulating ka nalit. Sa akin kasi maliit eh. Mga sinulid tong bulate ko. Ganito rin kuya? Maliliit yun. Oo. Ah, natatapatan lang siguro. Ang galing ni kuya. 4 ka agad, 4-0 na. Mukhang pinasisiklaban tayo ni kuya dito ah. Dadalawain ko nga. Ganon pala, labanan dito ha. Dala-dalawa nga paing ko. Dalawang attempt sa akin dito. Hindi na dati. Yan na ito yun. Yan. Huli to. Huli. Nakachamba rin. Uy, laki. Oh, di ba? Nakahuli rin kuya. Ganda ng size pala dito. Yan ang mga size dito mga toy. Perfect na perfect. Yan ah, Kuya Francis, nasa harapan lang tayo. Yan oh, ilagay na natin agad. Sabi ko na nga ba, tilapia pala yung kuya yung kanina eh. Dalawang attempt sa akin. Oh, first cuts. Oh, diba? Sisimula na ang ating swerte mga toy. Paano yun? Iswerte na kuya, ito pa oh. Uy. Ganun lang talagang kagat mga toy.
Parang ano lang. Ang tataba pati kuya, no? Oo, galing pispan yan eh. Ah, galing Pispan daw. Ah, ito pa yung dati pa. Pag umapaw yung pispan yan, malalaking isda. Saan kuya? Yung Laguna nila eh. Ah, ito pa yung dati siguro, no? Ng mga nakaraang ano, December. Grabe. Tuwan niya, nagpapakawala sila ng... Sumasama yan pag nagpakawala ng tubig yung dam. Ah, okay. Grabe, ang tagal na, oh, no? February 5 na. Hindi mo naman mauubos yung isda rito dahil marami. Oo, napakarami nga kuya, no? Ginagot lang dito, mga. Grabe, ang laki, oh. Ang laki, mga toy. Wala, maliit pa yan. Nakahuli ka dyan, malaki magtamba mo, lapla. Lagpas kasing laki rin yung akin. Lagpas siguro mga 1.5 finger. Swerte boy, ah. Diyan pa rin, hindi ka pa nag-aagin. Ano pahin mo? Bulati din. Abulate din. Grabe harvest nila ano, ah, kanina. Panganda daw ni Kuya Boy. Bigay niya namin yung huli ko. Nagdagat na. Ah, binigyan din kayo? Ah, bait talaga, ang galing. Yan, tunay na anglers. Pag harvest, mamigay. Sige. Tuloy mo. Please. Yan. Go. Oh, yan na. Pangalawa. Laki na naman to. Ay, alaka. Hito, mga toy, hito. Oh, swerte. Swerte, mga toy, hito. Oy, thank you Lord. Meron akong dadagdagan ng hito ko sa bahay. Meron akong dadagdagan. Yes, thank you Lord. Ay. Naku, muntik na ako nun, ah. Oh, yun. Ito, goods na to. Kaswerte kuya. Kala ko pla-pla na lakas ng ano, pasag. Malakas din kay lalo dito. Oo. Lalo yung dalag. Ay, yung dalag lumatalon ko yan. Nakaano ko sa elixir nakaraan. Di ko nga lang nahuli. Tumalon. Yung mga katay, oh. Goods na to, mga katay. Na ano kuya? Malaki? Talaga. Dalawa. Yes sir. Ilan sa lahat eh. Ah, ang laki nun kuya. Yes, baka may tumalon. Ito mahilig tong tumalon, eh. Kala ko malaki ng pla-pla kuya. Lakas pumasag. Ayos na ya. May panggata-gata na mga toy. Mayroon na akong nahuli nakaraan, mga toy. Kahapon dun sa may Guadalupe pala. Kahapon pala yun. Malaking hito yun, eh, sa may ilalim ng tulay. Meron na akong dadagdagan. Thank you Lord. Mga toy, oh. Sunod kuya. Laging kumakagat kasi hindi nakukuha mo kuya, no? Marami pa tipiyan doon. Marami pang ataw-taw doon kuya. Sa rilang ko lang, sa rin. Ah, marami din doon. 2 piece din yan, 2 piece. Hindi, ano to, 4. Yung na ano siya, tube. Ah, ano pa yan siya? Yung... Oo. Yung mga toy, kung gusto nyo mga toy, doon sa may recto mga toy, marami nito. Ito mga toy, 150. Itong isa, 100. Telescopic naman talaga, ito tawag yan. Ah, wala. Basta mga 2 piece, telescopic Ah, yan. telescopic to palagi. Pag taw-taw. Huli. Pagdagat. Sayang. Ipapatong mo yan eh. Mga toy, oh, kinagat, oh. Ang laki nun, no? Pulahan, no? Wala. Sabay tayo din na. Grabe mga toy, nakakawala kay idol doon, no? Napakalit kasi ng kibit ko yan, oh.
Merong ano, maganda mga to eh. Tapos magandang ganun. Tapos merong parang, kala mo lang, ganun-ganun lang oh. May mga dala kasi. Mga dala na daw yan mga to, yung mga isda na yan, mga nasabitan na nakakawala. Yan sabi ni Kuya oh. Natsambahan na naman ni Kuya Jun. Grabe. Bumigay din oh. Lagi tinitikim lang dito sa akin din yung Kuya eh. Natuluyan mo rin ano. Natuluyan din siya eh. Mukhang mayan. Titikman-tikman mo lang, iniiwan niya. Oo, akin nga rin 3 beses na. Kakabulin ko nga siya. Pinaanod nyo? Hindi. Eh, lang pinakat niya. Bigla nakita ko, naramdaman ko may mahatak eh. Kakabulin ko sabay pitik. Napag-aralan talaga, kailangan talaga dito natin pag-aaralan talaga paggalat ganito, mga ano na, mga masisilan na, kasi may mga nakawala na daw yan eh, yung iba. Kaya pag kumagat, napakailinin. Mukhang may anting ka rin Kuya. Wala ba? Ayun mga toy, uwi na si Kuya Jun. Patingin nga Kuya ulit yung huli mo. Grabe, ang laki ng isa ano. Dito mga toy, oh. Di ka umalis dito Kuya, di ba? Dito lang. Patingin nga ulit. Oh, ito yung, ay sus, Ginoo. Ang lalaki nito oh. Grabe na ito. Sige Kuya, ingat. Thank you, thank you. So ulitin ulit. Ispatan ko dito maagang maaga ano. Ayan, grabe dito talaga. Dito lang talaga oh. Bakit na nagpagos-agos lang din ako dito. Nakadalawa ako rito dati. Nandiyan kasi yung laylayan. Nandiyan lang. Dito yung batuan no Kuya. Ito, mababaw to. Ito. Ayan, sumabit na nga. Ayan, tatanggal din pala. Bawal mo lang. Huwag kang papunta dito pag malalim. Mababaw lang yan. Dito oh. Kasi ano yan, laylayan na ng bato. Pag malalim masyado, Kanya-kanyang balwari talaga mga tay. sasabit ka sa ano, Dito ko diyan ako mga tay, naka-harvest mo nakaraan oh. batuhan. Yung ano, pag ano kasi Dito bato tayo. nyo, Ay, pa-slide pa ganyan. Sana makadalawa pa ako nito. Kaya isa, ayos na yan. Sige Kuya, salamat. Salamat Kuya, thank you. Ayan si Kuya Jun no? Salamat. Dito tayo mga kasi, bayabasin na natin tong iskat ni Kuya Jun. Dito lang siya talaga. Nahiya lang ako bayabas Kuya Jun eh. Mapalo tayo sa puwit. Dito lang siya oh. Ito, di siya umalis dito mga tayo. Dyan. Dito lang siya oh. Tapos di, ang galing nung ano niya, di talaga maalis yung floater niya dyan oh. Naka-steady lang siya dyan. Yan, ganyan eh. Sa atin, lubog. Ayan, sana makahuli. Ayan na, matoy. Wala pa rin. Ayan na, matoy. Wala pa rin. Ang dami. Sino nagbigay yan? Ang dami mga tsi oh. Pala dun sa dulo. Grabe oh. Lalaki pala ng huli to na. Hanggang ngayon nagkakagat? Namadalang na? Oh, grabe ang lalaki oh. Ay si Kuya Ed siguro yun. Yung medyo matanda na. Maliit lang na lalaki. Ay sino kaya? Payat? Hindi naman. Nawala dito. Si Kuya Jun daming huli rin. Tapos sila Kuya G, ay si Kachoy GR. Dito nakapwesto ka ganun na yan. Oh, ang dami nilang huli. Oh, nagbabaka sakali nga ako eh. Mga nasa kalahati siguro na itong ano, live nila. Ang dami. Sako-sako yung pinaglalagyan nila eh. Oo nga. Wala. Hindi ko na tsambahan mga katoy. Nakasirti ka rin ano. Meron din ako. Yung bulate ko ano,
Maliliit nga lang kaya siguro. Ha? Binigyan ka? Marami yung bulati kaso maliliit. Yan no. Baka nga siguro ano. Kahit sana makaisa pa sana ako eh. Grabe. Anong oras nagkagatan doon? Alauna alas 2. Ganda samantalang dito. Pagdating ko dito alas 2:30 eh. Ha? Oo nga. Sige lang. Sige lang. Mayroon pa naman akong bulate. Ayun. Ito mga toy. Ay. Bakit? Ano nangyari? Yan. Yan lang. Yan mga toy. Yan lang po muna mga toy. Grabe. Di tayo sinerte mga toy dito. Di tayo sinerte dito sa may poblasyon. Fishing spot. Pero nakaraan mga toy. Grabe. Dami kong ulo dito mga toy. Nabuhing papati ko. Ang daming huli nila mga toy. Yan si Katoy nga oh. Ang laki doon sa dulo daw ulit. Doon sa dulo niya ulit no. Ayos ha. Tapos sila ano, Kuya GR, sila Katoy GR, sila Katoy GR, sila Katoy Joseph, si Kuya John kanina. Dito lang mga toy, dyan lang. Grabe yung harvest nila. Kanina dapat pala maaga dito. So yun mga toy, babalikan natin dito no. Maaga dito tayo. Yan, fishing spot natin. Mali, poblasyon, Makati. Yan, sa likod. Harapan ng Barangay Bulog, Mandaluyong. Malapit sa Makati, Mandaluyong Bridge. Yan na yung daan dito mga tayo, papunta rito. So yun lang mga tayo, yung huli na akin. Dito mga tayo yung huli ko. Pakita ko sa inyo. Pakita ko sa inyo yung huli ko mga tayo. Di tayo pinalad pero ayos na. May dadagdagan ako dito mga tayo. Isang hito ko kahapon. Isang araw na huli ko. Yan oh. Oh, dalawa. Ayos na yan. Yan, may thank you Lord sa blessing. Sayang yung tatlo nakawala sa akin mga toy. Pwede na to mga toy. Charge to experience. Thank you po. Ay mga toy, maraming salamat po. See you next vlog po tayo. Napuwing na pati ko. Thank you po mga toy sa mga nag-tune in po. Salamat.